Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Kung hey Fatsoy, Kwashi Fansai, Shinkan Sana Taila, Okay. King King Changkan Chung Chung Chabi Chabi Chu. Sabay-sabay tayo! Ah! Kong Troyla! Wishiri Kong Troyla, Abuchi Kek, Ekekek. Kagabi, bago mag 12 midnight, plinay ko ulit yung kantang yan, yung Butchikik. Sabi ng anak ko, you cannot scam us anymore. Context, kwento ko po. Alam nyo po, nung minsan nagpapasikat ako sa anak ko, kasi sabi nila, marunong daw sila mag-Chinese. Alam daw nila yung Chinese thank you. Sabi niya, sheshe, ganyan. Sheshe. Tapos, Tusha. alam, tosha, ganyan. Tapos, alam daw nila yung happy birthday in Chinese. Tapos sabi ko, ha? Yun lang ang alam ninyo? Excuse me, let me play a song that I know. Yan. Tapos, plinay ko yung nakalagay, Butchikik karaoke. Tapos plinay ko. Tapos syempre, memorize ko yan. Kahit na hindi ko makita yung lyrics, hindi kinanta ko talaga. Tapos yung dalawa ko anak, si Princess at Prince, talagang talagang manghang-mangha, intentional talaga yung kanilang pakikinig. Tapos nakatutok sila. Tapos sakto, nung natapos yung kanta, pumasok yung tatay nila. Tapos sabi nila sa tatay nila, Dad, you know, Mom knows a lot of Chinese. She knows a Chinese song. Takang-taka naman yung asawa mo. Sabi, anong Chinese song? Sabi ko, hindi Butchikik. Tapos binasag ng asawan ko. Sabi niya, hindi yan Chinese song. Nakakalurk. So kagabi plinay ko. Tapos sabi nila, ay nako, hindi ko na daw sila masa-scam ever. Ay nako. Pero sa lahat ng mga kabisyo natin na natutuwa dahil nakiki-Chinese, yan. Diba? Napadaan ako dyan sa may area ng Binondo kanina. Hindi naman masyadong matraffic. Feeling ko baka kahapon kasi bisperas. Pero yung ngayon, hindi masyadong ganun yung traffic. Pero madami-dami pa rin namang mga tao. Yan. Tapos nagpipicture-picture sila doon. Grabe ang pila sa Engbitin. Ayun! Oo. Engbitin! Correct. Baka naman. Tapos, Sir Jerry! Baka naman. Sir Jerry, miss na namin. Favorite, hopyang ube. Ube tikoy. Tama. Hopyang sisig. Alam mo ba meron? Ay, ganun ba? Hindi pa ako nakatikim niyan. Hopyang sisig. Saan ba nabibili yan? Engbitin. Ay, ganun. Oo. Shenyang Kyla. Shinken sansan. Shunchun chenchais. Diba? At syempre dun sa mga kabisya natin na nagbabasa-basa na mga what's in it for them this year of the fire horse. Alam niyo po, kanya-kanya naman yan. Hindi naman natin babasagin sila, Jegs. Oo, tama. Kasi 'di ba may mga gano'n na parang wag kayo naniniwala sa ganyan. Oo. Kanya-kanya naman 'yan. Yes. In all fairness, dan sa bakit tayo lahat Chinese New Year, bakit holiday today, 'di ba? Kasi nga we acknowledge the importance of yung pag-aaral nila tungkol dito. Nagpakadalubhasa naman sila tungkol diyan. Saka plus malalim po yung history ng Chinese dito sa atin sa Pilipinas Yes. Kaya marami po tayong mga kaibigang mga Chinese dyan Correct. na nakikinig. Alam mo si Kim Chino, hindi naman siya Koreano Chinese talaga yan Kim Chino, wala kang patikoy. Kahapon naglib ka pa, hindi ko alam.
Inintindi ko na lang kasi Chinese New Year. It's a thing ninyo. It's a thing. Sige na nga. Tsaka may sinend siya sa akin picture. Sabi niya, itong kasama ko sa Chinese New Year. Hindi ko alam kung niloloko niya ako. Ay, ang ganda. Ay. Pakita ko sa iyo mamaya. Chares. So para dun sa mga kaibigan natin mga Chinoy, magparamdam naman. Ayan. Hindi, pero tayo naman ay nakikisali. Alam mo talagang kaming pamilya, kagabi, hindi kami pinatulog ng asawa ko. Sabi niya, lahat tayo, pagsapit ng 12 midnight, magsasama-sama tayo kakain ng tikoy. Hindi ko nga lang na video pero iba-iba kami kasi nga galing sa Engbitin, doon kami bumili. Sir Jerry Buchanan, ganyan. So yung tikoy, may pag-bolt in pa kami kagabi. Let's bolt in tikoy for abundance and good health. Ayan. Ganon. So, Happy Chinese New Year Chinese po New Year. sa lahat. Yan. Yan. At pero lagi po nating tatandaan, katulad lang din naman ng mga horoscopes na daily nating nababasa or binabasa, 'di ba? Ito po, at lagi naman din sinasabi ng mga Chinese na ito po ay mga gabay. Yes, Hindi po ito yung actual na talagang tunay na Correct. legit ito yung nangyari, Oo. 'di ba? Kasi sa totoo lang, ilang beses na din naman tayo naka-encounter ng sinasabi nila yung mga pampaswerte, pero nung kinailangan na pero nagkakaroon sila ng emergency din. 'Di ba? O di naman kaya nagkakaroon din sila ng mga iba't ibang kamalasan sa buhay. So no one really knows. Correct. Kumbaga, na ina-acknowledge lang natin na yung kanilang mga produkto, yung kanilang mga paniniwala Yan. ay mga gabay at mga Oo. nakakatulong. Kasi at the end Yun of the naman day, yun. it is our decision and Correct. it is God who will Tama. determine kung anong para sa atin Correct, talaga. 'di ba? At kung anumang form si God, kasi hindi natin pwedeng sabihin na yung Diyos lang ng relihiyon natin, Oo. yung nakakapag yung siya lang ang dapat. Kasi iba-iba 'yan eh. Paano ko halimbawa lumaki ka nga sa China, Oo. tapos hindi ka exposed sa mga Christians. Yeah. Ang exposure mo ay nasa mga Buddhist or mga Buddhism, 'di ba? Hindi naman din siguro masama 'yun. Oo. At hindi talaga masama. Ang mahalaga is mabait ka sa kapwa, gumagawa ka ng kabutihan, Oo. ganyan. You will be judged through your heart. Yes. Sa puso mo. Oo. At Kasi, the end of the day, ganun. correct ka. Ganun pa rin naman eh. Kahit na minsan nga may mga kakilala tayo na sobrang akala mo banal pero sila yung malakas magmura. Tama. Mang-api ng mga kapitbahay, di ba? Correct. So, hindi siya tungkol sa reliyon eh. It's really your heart. Ayan. And yung it's a puso. relationship. Correct. Oo, kay Lord. Totoo yan. Pero alam mo, naaaliw din ako magbasa ng mga magbasa ng mga parang what's in it for us this year of the Fire Horse. Of course naman. Nakakatuwa siya. Dahil tayo mga Pinoy, mga chismoso tayo. Correct. In nature. At tsaka, Jegs, aminin na natin, kapag halimbawa yung nakalagay sa horoscope o sa mga prediction ay maganda, naniniwala tayo. Pag hindi maganda, hindi yan totoo. Bias. Bias tayo. Pero nakakatuwa siya eh. Oo. So sabi daw nila, hindi ka year of the goat, no? Hindi kasi Horse ako eh. horse ka din. Oo. Uy, ang mga nabasa-basa ko lang, friends daw si horse tsaka si goat. So Okay. para sa mga year of the goat katulad ko, this is a good year kasi friendly daw namin ng mga horse. Yes. Oh, yan. Ano ba yung akin? Ano ba yung akin? Ay, hindi ko alam yung tunog ng akin. sorry. Kita mo, nakalimutan mo yung tunog ng kambing. Nakalimutan ko yung tunog ng kambing. Kasi lahat kasi, Diego, ng kambing na nakita ko, nakakaldereta na. So, hindi na siya, wala na siyang sound. Nandun na sila sa kaldereta. Sa kaldero na. Nakakaloka. Ayan. So, pero nakakaaliw siya eh. Nakakaaliw siyang mabasahin, pakinggan. You may or may not believe it. And katulad na lagi lang sinasabi at inuulit din natin, gabay naman po talaga ito. So sigurado yan sa mga mall, makikita ka may mga parang malalaki silang na nandun yung horse, Correct. yung rat, ayan, Oo. kung what's at stake sa Tama. pero wag niyo pong sabihin na eto na po talaga definite. Kasi, Hindi. at saka ayon sa isa kong kaibigan na nag-aaral din tungkol dyan, hindi, malawak yan eh. So, maaaring yung prediction na nakalagay doon o kaya yung, I don't know kung ano yung proper term, prediction siguro, ay para sa'yo na year of the goat, pero kung iba pa yung zodiac mo, may mga iba pa ring mga kaakibat. So madaming pag-aaral. Ang dami ko nang iniisip-isipin ko pa yan, Correct. diba? Pero
nakakatuwa. Oo. Nakakatuwa lang siya. Lalong-lalo na kasi Oo. kung maganda yung mababasa mo. Kapag ka hindi maganda, di ka naniniwala. O ganun lang yun. May entertain ka rin din in Oo, a way. ako, I'm entertained. Lalong-lalo na kung halimbawa parang swak siya. Mhm. Yung para bang Naaayon dun sa gusto mo. naaayon sa gusto mo at naaayon bigla sa nangyayari sa buhay mo. Oo. Parang maisip mo, ay, oo nga no, ito talaga ang nangyayari. 'Di ba? Kaya nakakatuwa at nakakaaliw. But ulitin lang po natin na ang pinakamahalaga is we continue to have faith. Yes. And we continue mga kabisyo na magpakabait and to have a good heart. Tama. Sa tingin ko yun yung perfect na paraan o yun yung best way para makapasok ka swerte sa buhay. Tama, very Ikaw good lagi yan, dapat bait. Correct. Kaya sa lahat po ng mga kaibigan natin na makikinig ngayon, Aha. importante yung puso natin. Ipo tate puso, ipo tate. Wow. Tayo Abuti gawa mo sa iyo kapwa, Aha. marunong kang makinig. Aha, Oo. wa para anay pag buti kapwa isa ikaw bigaya ube tikoy. Tama. Sarap po ng mga kaibigan natin, mga Chinese, kikirig ngayon, mga may-ari na maraki negosyo. Padaray kayo, tikoy. Padala kayo tikoy. Ako nakita iba-iba piyaw bracelet o mayet de la rosa pang jewelry. Okay. Mukanda ya, mukanda. Mukanda beka naman madamayet. Ay, nako. Gracious. Sabi pa ng asawa ko, naririnig ko Sabi niya magsusuot ng pula, bawal magsuot ng itim, ganyan. O, diba? So, at the end of it all, uulitin po natin, kindness, goodness, faith Tama. in the Lord. Yan din naman po talaga ang magtatawid sa atin anumang taon. Correct. Diba? Oo. Hindi po, sa totoo lang, hindi po assurance na porke may maganda ka nabasa sa iyong prediction, that is going to be a perfect year for you. Oo. Wala pong perfect. Tama. Wala pong ganun. May mga pagsubok na dadating, may mga challenges na dadating. Importante, may faith ka para magpakatatag ka sa gitna ng lahat. It's all about choices na ginagawa mo at your decision. True, Lalu. Kasi sabihin na, uy, maganda yung ano mo, tapos yung mga decision mo naman sa life, paano mangyayari yun? Kaya nga, di ba? Maganda yung mga prediction mo, pero ikaw naman di ba, tuloy ka pa rin dyan sa mga masasama mong bisyo. Correct. Kabit ka pa rin hanggang ngayon, Tama. year of the fire horse na, di ba? Ilang years na ang nakalipas hanggang ngayon, you choose to be a kabit. Tama. Diba? Ayan. Ganun lang yun. Salamat marami. Kayo po ay nakatutok. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat. Inalita we going to shout out. Correct. Shout out some of our friends. Ayan. So ikaw tutok lang FB Live because Tama. we have some bisita. Correct. At tayo din, may mo shoutout din tayo sa Alin? lahat po. Ano doon? Mo shoutout! Mo shoutout, Oo, mo okay. shoutout tayo sa Mo lahat ng mga shoutout. driver sa atin. Mukinig na kayo paragi. Mukinig, okay. Oo, May baka mumo. meron May mukinig. Mo shoutout, mukinig. Ano yun? May mumo. Ikaw nakakatawa ka talaga, Diego. At yung oras pareho rin kahapon. Ako po, Diego Bandido. Ako ni Kuya lang. Kailangan pa ba memorize yan? Bisik!